na meron nga pong dalawang malalaking network na magsasanib puwersa para kunin ang Tito Vic and Joey at magbuo ng isang programang Eat Bulaga Pareto Etchen Bareto. Kahit pitikin mo pa, pansinin mo pa, wag mong sangayunan, okay lang sa kanya. Yung si Liza Soberano. Oh. Naloka lang ako sa kanya eh. Nakipagsosyalan na siya. Nagsusuot na siya ng mga pang OOTD niya. Parang ang gusto niya mangyayari, parang bang tingin ko nagpapapansin na lang siya eh. Puro pangungumusta po kami, mga mahal naming mga kachika, sa inyong lahat. Patuloy po ang tindi ng init ng panahon. Ang aming laging payo, dagdag tubig tayo, at pakinggan po natin ang sinasabi ng ating katawan para iwas po tayo sa pagkakasakit. Maraming maraming salamat po sa inyong walang kapantay na suporta at pagmamahal. Tama, Rommel Chika? Tama, correct! Mahal po namin kayong lahat. Ayan, harinawa na dito sa aking kaliwa. Ay maganda ang aking maririnig. Okay lang ba, Barikotot? Wendell Alvarez? Di syempre, pagka lalong umiinit, mas mainit din. Uy, opening to. Huwag kang ganyan. Kakulay ng damit mo yung nalagay sa pintuan. Okay, ano yung sabi mo? At syempre, pag umiinit yan, lalo umiinit ang mga chika dito sa Showbizlandia. Showbizlandia. Catherine Amos, Showbizlandia. Okay, so mga kachika, mga ka-SNNers, lahat po ng gusto nyong malaman, sabi nyo nga, kapag totoo, tututo kayo lagi. At yun naman po ang hangad namin, dahil ito pong programang ito, hindi lamang po aming tatlo, ni Rommel Chika at Wendell Alvarez. Atin po ito. Atin po, ang Showbiz Now! Yes! Alam mo, ang init-init talaga ng panahon, ano? Sumisigid sa kalamnan. Naku, sinabi mo pa, kaya naku, painitin na lang natin ang painitin para pag mainit na mainit na, pagkatapos nun, malamig na. Ayan! Tama ba yung sinabi niya? Ay, oo. Pero siyempre matagal pa ang taglamig eh. Ang tawag sa'yo ng mga kaibigan ko mula sa Pennsylvania at saka sa Japan, oo nga. USA ba yung Pennsylvania? Siyempre, West, sa East Coast. O Japan, saan ba ang Japan? Kala ko kasi yung Pennsylvania sa Japan, kasi sabi mo sa Japan. Hindi, sa Japan ang mga kaibigan ko, at saka Pennsylvania. Ah. Ang tawag sa'yo, oo nga. Oo nga. Diba? Okay. Gusto namin ni Rommel, ikaw ang magbukas ng unang paksa natin para sa episode na ito. Ayan. Nako. Ito ang akin. Nako, ito yung aming pag-uusapan. May pasabog? Ang pag-uusapan namin ngayon, lalong umiinit ito. Noong una ay umiinit, pero ito ay lalong umiinit ngayon na umiinit ang issue ito. At hindi matatapos. Alam mo, sa pagsasalita mo, may naalala ko na news reporter. Sino? Basta hindi ko nasasabihin kung saan channel, pero nag-viral yon. Ayan po, nag-aaway po sila kanina. Pero ngayon po, naghiwalay na sila. Pero kanina po, nag-aaway sila. Pero ngayon, parang nagkasundo na sila. Pero nag-aaway po sila kanina. Oh, I'm sure, alam na alam ng ating mga kababayan. At saka yung pagkarami-rami pong mga dito. Diba? Kapulay. Ayon. Ay nako, ang ibig pong sabihin ni Wendell Alvarez, patuloy po ang pag-init ng usapin tungkol sa Eat Bulaga. Dalawang puwersa po ang naglalaban tulad ng alam na natin at hindi po natin alam kung sa mga panahong ito ay nagkakaroon uli sila ng panibagong pag-uusap para resolbahan ang problema. Nako nay, mukhang napakahirap magdesisyon ito kasi ang pagdesisyon na ito, magdesisyon man, mukhang hindi na magiging maganda ang samahan. Oo, alam niyo po kasi sa isang samahan tulad ng sinabi ni Rommel, kapag may question of trust na. Talaga pong wala na po yung magandang pagsasama. Lalo na po kung ang pinag-uusapan ay pampinansyal na aspeto. Totoo. Talaga pong pag may question mark na, mahirap ng parang punit yan. Tahiin mo man, tagpian mo man, may punit pa rin. Nakakalungkot. Diba? At saka ang simula nitong usapan sa kanila lang. Ngayon nagkaroon na ng usapan tungkol sa mga pera eh. Diba? No? Nagkaugat-ugat na. May hinahanap ng malaking-malaking halaga. Oo.
Oo. Tapos nagkaroon na ng pagkontra sa mga unang sinabi ni Mayor Buller. Yun na nga. Paano po natin maaasahan na magiging harmonious pa rin ang pagtatrabaho ng buong produksyon kung meron na pong question mark? Correct. Diba? At saka ito, sa trust. At saka ito yung nagtatrabaho ka na parang nagtatrabaho ka dahil gusto mo magtrabaho pero yung behind the production yun yung iniisip mo na pagkatapos nitong trabaho. Ano kaya? Ano naman? Ayun na yun eh. Ayun. Kaya kailangan po talaga silang magkita sa gitna. Pero putok na po ang kwento. Ay? Putok na ang kwento na meron nga pong dalawang malalaking network na magsasanib puwersa para kunin ang Tito Vic and Joey at magbuo ng isang programang Eat Bulaga pa rin. Ay! Oh, pakiramdam ko. Mukhang matutuloy yan. Pakiramdam ko. Kasi kung trust issues na pinag-uusapan, bakit? Pero mula nung nagsalita tayo nung nakarang episode, hindi na tayo tinantanan. Ang dami ng haka-haka, ang dami na pong mga espekulasyon kung ano-ano bang network itong magsasanib puwersa para ipag-produce ang Tito Vic and Joey. Ang kwento ng aking source, hindi ko lang alam kung yun pa rin ang existing ngayon, ha? Ang kwento ng aking source, kung papasok ang Tito Vic and Joey dito sa magkakasanib puwersang istasyon, may masasagasaan. Ay! May masasagasaan. Ano klaseng masasagasaan, nanay? Oras. Di siyempre, non-time show din. Kasi non-time show sila eh. Oo, may oras na masasagasaan. So, ang plano yata ng mga network na mag-handle sa kanila, kung matutuloy po ito ah, andun po yung aming pasubali na kung magkakasarahan ang kanilang usapan. Sila, Tito Vic and Joey, ang ilalagay sa gitna, siyempre. Yun daw pong dadatnan na isang programa, iuurong daw po paggabi. Ay, ganun. Paggabi. Ay, naku, nakakaloka yan. Alam nga naman ang Tito Vic and Joey ang ilagay doon sa paggabi. Di ba? Eh, sila yung talagang... Oo, sila yung 12 high noon. At saka sila yung plug carrier sa oras na yun eh. Pero, kanila yun, hawak nila yan ang ilang pong dekada na ngayon. Pero tingin ko wala naman magagawa yung isang show kung gusto ng network eh. Oo. Di ba siya network masasunod eh. Tama. Oo, ngayon siyempre, kung pagsabihin nyo, kung ayaw nyo umurong, pwede kayo umalis. Ay. Ay, diba? Alisin. Oo. Ang tindi naman itong TV executive na ito. Oo, kasi... Ano pa naman? Kasi, nang dami. Naku, pag ganyan ka pahit, baka maranasan mo yan. Baka maranasan mo yun sa bukas kotse ka. Diba? Pero, in fairness, totoo rin naman. Oo. Kasi siyempre, pero... Network ang susunod. Network. Pero ano na lang ang pakiramdam? Siyempre, masakit yon. Parang ikaw ang naitsapwera, ikaw ang iniurong para lamang ma-accommodate ang Tito Vic and Joey. Naku, ito naman ako sapin. Pag nagawa, pag nangyari ang mga ito, naku, isang malaking away na naman ito. Meron namang mga kababayan tayo na ang gustong mangyari, tanggalin daw yung kapapasok pa lamang na bagong programa dun sa bago mananghali. Tanggalin yon, ilagay sa gitna ang Tito Vic and Joey at mag back to back sila nung existing ng time show. Ay, parang ganon. Alam mo, ang rigudo, napakahirap niya. Alam mo, yan ang mundo ng telebisyon. Rigudo. Walang kasiguruhan. No guarantee. Tomorrow is not promised. Ika nga. Yun na nga ang sinasabi natin. Kaya dapat lagi tayong alisto. Pero pagka back to back kasi parang mapapagod yung tao eh. Dahil? O kasi siyempre ito non-time show, di ba? Variety show ito. Yung kasunod mo, variety show din. Same genre. Siyempre wala nang ano. Dapat so, payag ka na iurong ng paggabi. Pwede. Yung kasi isa. Naalala ko nung una, yung panahon ng Channel 9, yung Discorama, pumutok yun na ng 4 o'clock ng hapon. Hindi ba ang Discorama, GMA 7? GMA. Ano ka ba? Minamali mo geography? Hindi. Discorama, GMA 7, kung saan merong hit na portion ang Tito Vic and Joey, yung tough hits. Binabantayan yan. Oo, pero for all yun ang binibenta ng Discorama. Diba? Dapat ang sinample mo, katulad ng TV show ni Kuya Will. Diba na yun, nagsimula si Kuya Will ng tanghali. Ilipat sa gabi. Ganun din kaya ang mangyayari dito. Yun ang hindi ko alam kung papayag yung masasagasaan na existing na programa. Alam mo, ngayon pa lang pinagkikwentuhan natin, alam ko na kagad ang reaksyon ng Iuso. Yun na nga eh, yun na nga. Hindi natin alam kung ano ang magiging reaksyon talaga nung mga masasagasaan na grupo. Pero talagang ganyan eh, network talaga ang dapat masunod. Siyempre. Diba? Sila ang namumuhunan. Mm-hmm. Kaya kailangan sumunod ang mga talents. At saka yung usapan natin nila doon, siyempre nag-merge na sila sa kanila. Inilabas lang yung show nila dito sa amin. Ngayon, kung ayaw yung pumayag sa amin na
na iurong kayo, di, the door is open. Ay, for you to leave? Oo, oh, oh, the door is open. Meron na siyang, the door is open. The door is open. For you to come in or to leave? Kasi siyempre, tingin ko kasi, yung sa akin ang opinion, no? Ang tingin ko kasi, sila naman ang pumasok doon sa network na yun eh, na pwede ba kami magkipag-merge sa inyo? Hindi naman ata yung network na nakiusap na pwede nyo ba ilabas dito sa amin yung mansion nyo? Diba? Ay, sila naman na nakiusap na, makipag-merge kami sa inyo, pwede ba ilabas nito yung time show namin? Alam mo, walang kasiguruhan talaga. Mm. Kita mo, yung laugh out loud, diba? Natanggal. Nung Sabado, nagtapos na sila. Na. Diba? Tapos, pumapasok daw itong LOL sa Net25. May nagpapasok daw na isang tao na nagke-claim na kanya raw ang copyright. Siya raw ang nagbuo nitong LOL. Pero ang totoo, isang director ang gumawa nun. Hindi yung director na nagpipilit na ilipat sa Net25. Kaya naman pala, diba, ang huling dialogue nung isang host dyan sa lang, see you again. Ay! Diba? Pero itong nagsalita na ito, yung sinasabing babalik. Ang tanong, welcome pa ba ang sasabihin ng mga dadatnan niya? Ay, yun naman talaga ang komplikasyon. Makakasama ba siya? Yun na nga. Hindi kaya na may pag-uusap to prior sa mangyayari, kung masusunod itong mga pinag-uusapan natin, siguro bago to inilagay, siguro, dito muna kayo panandalian, ha? Pero may ipapasok dyan, ilulipat din kayo. Siguro may mga ganyan. Wala. Meron syempre yung pa-planchain na aspeto dyan. Pero ang mahalaga, yung Tito Vic and Joey hindi matatanggal sa tanghalin tapat. Ay, syempre, kanila yun eh. Dahil kanila yan. Kumbaga, apat na dekadang sobra-sobra lang. Mahigit na apat na dekada, kanila na talaga, pinanghawakan na nila talaga ang noontime show. Mm-hmm. Hindi sila dapat matanggal to. At saka alam mo kasi sa television gano'n, di ba mayroon talagang gano'n na ayun si Kasabian na hanggat hindi gumigiling yung camera. Totoo yan. Parang pelikula rin. Oo, di ba? Di ba katulad yung isang TV host dati, di ba? Pagdating niya doon, hindi niya pala alam, tanggal na yung show niya. In-interview pa ako ng isang TV host. Kaarawan ko sa isang show. Sabi ko pa, sana hindi ito ang una't huli. Ang ending, tanggal na pala ako, siya papalit. Ganun. Walang kasiguruhan, no guarantee ka nga. Hindi mo alam kung anong hatid ng bukas sa iyo. Tama. Kaya, anything can happen. Basta ang mahalaga, meron na po talagang kumukuha mga producers sa Tito Vic and Joey. Ay, kaabang-abang. Ito, ang sarap sigurong maging Tito Vic and Joey. Ay, siyempre naman. Yung mawala man sa'yo ang isang bintana, may bubong at pintuan na nagbubukas para sa'yo. Iba talaga pag naging institusyon ka. Oo, institusyon kasi may napatunayan na kapag-deliver at mahal ng taong bayan. Yun ang pinaka-importante. Eh, yun ang talaga mahalaga. Yung susuportahan ka ng publiko. Kahit saan ka pa. Sasama kami sa inyo. Correct. Yun. At naka-importante, suporta ng network. So, yung backup ng network, napakahalaga nun. Sabi nga ni Senator Tito Soto, ang plano namin ni Vic at ni Joey, magse-celebrate pa kami ng 50th year. Mag-golden anniversary pa sila. Sabi nga niya, saan man, kailanman, yun ang kanilang plano. Diba? Tama. Good luck na lamang po. Asahan na lang natin ang hindi natin inaasahan. Ay, naku. Na mangyayari pala. Yan ang maganda natin. Abangan. Totoo yan. Sino nga po ba yung masasagasaan? Alin po bang programa ang iuurong na oras para lamang mabigyan daan ang pagpasok ng Tito Vic and Joey? Eto na ang tanong natin. Abangan po ninyo kung sino unang tatalak. Ayun. Parang may alam na tayo kung sino. Okay. Dito tayo sa pangalawa. Ay. Nagulat ako dito. Kasi kumain kami ng mga anak ko sa isang Korean restaurant. Paglabas namin, magkakasama kami, may sumigaw ng, Nanay Christy! Ay, lakas-lakas! Umiiko! Dinig sa paligid. Umiiko yun. Oo, dinig talaga. Sabi ko, sino to? Nagtanggal siya ng face mask. Ay. Pagtanggal, napakagandang babae. Sexy. Sikat. Gretchen Barreto. Ay, beautiful girl! Pa rin. Walang pagbabago. Siyempre, after how many years? Ayun ako, nakikita. Lang, hindi kami nakikita. Nag-pandemia pa. Hindi kami nakikita. Kakain pala sila ni Tito Tony Gahuangco sa isang restaurant naman doon sa lugar. Ayun, ang dami niyang gwardiya. Ay, apa.
Ang dami-dami niyang gwardiya. Mm-hmm. Malalaking tao na naka-black. Hindi naman nangahawi. Men in black. Ay, hindi ah. Hinayaan na lumapit sa akin. Alam mo, ako'y talagang galak na galak nung gabi na yon. Isa pong malaking karangalan para sa isang manunulat na tulad ko na meron pong mga personalidad na napipitik mo man, mm-hmm, paminsan-minsan, hindi ka tumutugon o sang-ayon sa kanyang ginagawa at sinasabi paminsan-minsan, hindi nagtatanim ng sama ng loob. Uh-huh. Kasi, ano ba? Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko pong pinitik si Gretchen Marino. Mm-hmm. Lagi mo nga inaano. Oo, yan, pero sa kabila po ng lahat, heto pa rin siya, hindi po siya nagdaramdam sa halip papatayin kanya sa kindness. Oo, oh, parang wala sa kanya masamang pinapay. Wala talaga. Samantalang alam naman po natin ang estado ni Gretchen Barreto. Mm-hmm. Nakita mo yung ano niya, yung isang kwarto na pwede ng malaking bahay. Oh. Yung kanyang showroom ng mga bags at saka mga shoes. Yung mga signature items na minsan man po ay hindi siya nagpa picture taking o nagpa pictorial na, mm-hmm, this is my chuchu. Correct. This is, I bought this for how much? Chuchu. Ay, oh. Wala ka madidinig sa kanya na ganon. Samantalang yung iba, isa dalawang piraso pa lang meron. Mm-hmm. Diba? Talaga pinagmamalaki na sa mundo. Na yung bag. Oh. Alam mo, dito talaga papasok yung sinasabi lang, kapag ikaw ay kontento na sa buhay. At maligaya. At maligaya ka. Kahit anong pitik, anong pangit at paninira sa'yo, hindi mo mapatulang kasi masaya ka. Yes. At maligaya ka at positibo ang pananaw mo, mm-hmm, sa buhay. Hindi po ang ibang tao magdidikta ng ating kaligayahan. Tayo po ang gagawa nun. Tayo ang hahabi ng ating kaligayahan at kalungkutan. Diba? Hindi manggagaling sa ibang tao yun. Correct. Kaya tama ka, Romel. Kapag ikaw'y maligaya, kapag ikaw'y masaya sa buhay mo, you don't care kahit ano sabihin ng buong mundo sa iyo. Totoo. Wala siyang kakialam. Oo. Kantahin mo nga yung Beautiful Girl. Beautiful Girl. Ba't ganon? Magagalit si Gretchen sa atin. Lalo na siya, beautiful girl. Girl daw eh. Ano ba? Girl radio ba yan? Beautiful girl. Oh. Beautiful girl. Ayun! Girl. Girl siya eh. Beautiful girl. Puro ano naman ah. Oh. Wherever you are. Tama. And I know. I know what you do. And see it. Oh, ayan na. Ayan. Oh. Birahin mo, Romel. Beautiful girl, wherever you are, I know when I saw you, you had opened the door. Ito, hindi lang si Gretchen na magtatampo sa ginagawa mo. The great Jose Marichan. Nakakahiya naman kung gaganyanin mo, di ba? Magagali. Minamurder mo ang kanyang komposisyon at awitin, di ba? Basta isa lang po ang mapapatunayan natin dito na may mga artista talaga na nagagalit kapag sila ay napapansin, mm-hmm, at sila po ay napipitik dahil ang gusto lamang po nilang marinig maganda, positibo, hindi tulad ni Gretchen Barreto na kahit pitikin mo pa, pansinin mo pa, wag mong sangayunan, okay lang sa kanya. Tama. Pero hindi ibig sabihin na pababayaan kanya, mm-hmm, na gawin yun sa kanya ng paulit-ulit. Mm-hmm. Diba? Ayan. Basta maraming salamat, Gretch, nung tanggalin mo yung face mask mo at lumapit ka sa akin at niyakap mo ko, hinding-hindi ko na yan malilimutan. Palagi kang ganyan. Oh, beautiful inside. Yes. And thank you so much. Okay. Ay, ano? Alam mo, kay Wendell natin ibigay ito. Okay. Alam mo, itong pag-uusapan natin ngayon, itong si Liza Soberano. Oh. Naloka lang ako sa kanya eh. Bakit? Parang nung makita ko sa kasi sa social media. Sa social media. Nakipag-sosyalan na siya. Ay? Oo, parang nagsusuot na siya ng mga pang-OOTD niya. Oo. Oo, lalo na nung pumunta siya dun sa isang show ba yun na ano bang tao? Cochinelia ba yun? Oo. Oo, Cochinelio. Ang Cochinelio. Maliit na lechon. Tapos, nakipag-ano siya doon. Sexy. Nakipag-sexy. Oh, sexy yung damit niya. Parang naka-ano yung damit niya. Tapos naka-short na. Parang panda-short na siya na gano'n. Oh. Tapos parang yung botonis, parang tatlong ano lang na makikita. Alam yung mo, ano. Mas gusto ko si Liza pag hindi makapalang makeup. Ay, oo. Oh, no? Nakunay, taliwas itong na. Itong huli, grabe. Ay, oo. Oh. Wala na, oh. Iba na yung parang itinalpak na sa mukha niya ang lahat ng klase, mm-hmm, ng hemias. Alam mo, parang ang gusto niya mangyayari, parang bang tingin ko nagpapapansin na lang siya eh. Mm-hmm.
Oh, naging KSP na siya sa pinagagawa-gawa niya. Tsaka hindi ko maintindihan, nung una siyang tumalak, ang sabi niya, mas gusto niyang tawagin siya sa kanyang tunay na pangalan na Hope. Aha. Ngayon naman, kapag ka tinatawag siya ng mga kababayan natin sa pangalang Hope, mm-hmm. kapag may nakikita, nakakakita sa kanya, mas gusto raw naman niya eh. Liza pa rin ang itawag sa kanya. Ano ba? Saan ba tayo? Ang gulo nga pati sa ano niya, sa account niya. Liza Soberano pa rin, hindi pa rin Hope. Akala ko ba Hope na? Dalawang isip kasi, magtatanong ka na lang, ano ba talaga ang gusto ng batang ito? Napaka fickle-minded po niya. Paiba-iba ang takbo ng kanyang isip. Ang gusto niya, Hope. Oh. Dahil yun daw ang tunay niyang pangalan. Gusto niyang makilala siya sa tunay niyang siya. Tapos ngayon, pag tinatawag siya sa pangalang Hope, parang naninibago daw siya. Kasi nanasanay na siya na ang tawag sa kanya ay Liza. Oh. Saan tayo ngayon? Ano na lang ang maganda itawag sa kanya? Philip. Kasi pinipilit niya kasi na mag-iba siya ng anyo. Pero alam mo yun, hindi natin nag-uusay yung mga pagbabaro sa kanya. Ano ang gusto mo itawag sa kanya? Alam mo, ang itawag sa kanya siguro, ano na lang, subi na lang. Anong subi? Soberano siya eh, di ba? Liza Soberano. Subi na lang. Oo, para in short na lang, subi na lang yung itatawag sa kanya. Ako, ano? Ang iniisip kong pinakamagandang itawag sa kanya ngayon, para hindi na siya nagre-reklamo, Lukring. Oo, Lukring. Kasi hindi mo malaman kung ano tanong, ang tunay niyang gusto. Mm-hmm. Diba? Tapos malalaman mo na lang, ibang-iba na ang buhay niya ngayon sa Amerika mm-hmm. kumpara sa pinagdaanan niyang buhay dito sa Pilipinas na pagkaganda-ganda. Correct. Diba? Dito, imahe niya dito dati, di makabasag tingnan ngayon. Ang daming skin na pinapakita. Diba parating taas yung taas yung bra niyang ganda. Kakaiba, iniipit. Pero ang magandang balita, sila pa rin. Ayun naman. Ni Ken, di ba? Pero, at anong sabi niya? I will love her to death. I love her to death. Sabi niya. Pero sa palagay mo na sa long distance love affair, magtatagal kaya ang relasyon? Bibihira. Hindi. Bibihira. Bihira-bihira. Iba yung personal na komunikasyon. Yung nagkikita kayo, magkasama kayo, nasasabi nyo ang gusto nyong itawid nang magkaharap kayo. Di ba? Kasi ito, may kanya-kanya silang buhay, may kanya-kanya silang desisyon. Pero suportado ni Ken. Yun naman, ang bibilib ka kay Ken. Kasi nung umalis siya papuntang Amerika para sa kanyang new life, para wala naman silang closure ng dalawa niya. Anong closure? Anong closure? Walang close out, closure. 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 Spell closure. Pwede ba sure? At may pasabog ka. May halak. May halak China. Yun. Yun ang maganda, di ba? Tapos ang tatanong, alam mo, itong si Ken, hindi man lang sinusuportahan si Liza. Hindi siya nagpo-post. Mm-hmm. Dapat nga po, hangaan natin ang isang lalaki na hindi nakikisaw-saw sa kung ano-anong issue. Yun, ang pinakamagandang attitude ng mga lalaki may karelasyon. Mm-hmm. Dapat hindi. Merong babawiin kapag nagpadaskol-daskol ng mga komento. Tama. Di ba? Yun lang naman yun. Mm-hmm. So, what do you want to tell Liza? Liza Soberano. Yes. You just ano? You just go on whatever you want. Mm-hmm. If you want to go to the social, go to the event, or go to the fashion series, ano? You can go on. You can go. My heart will go on. Paano ba my heart will go on? Near. Ano ba? Love. Near. Far. Wherever you are. Diba ganun yun? Something in beautiful girl yan eh. No. Ikaw rin loko talaga kami. Beautiful girl. Beautiful girl. O sige, paghaluin mo nga. Whatever you roll and save you, whatever you make. Alam mo lang, iba-iba na. Iba na. Alam mo, mahilig sa medley. Nasing ka ba? Uminom ka ba bago tayo na upo? Kunti lang. Nakaka.
nakakaloka talaga. Basta, ang daming issue tungkol kay Liza Soberano. Pero hindi na ganun kaingay ang kanyang pangalan na tulad nung unang-uno siyang nagsalita na kinalaban din ng marami. At saka, umasa na rin tayo kasi diba, wala na siya kasi dito. Doon siya gumagawa ng pangalan eh, di ba? At saka panapanahon talaga ang buhay ng mga artista. At saka siyempre, malay naman natin na hindi naman totoo yung makipag-usap sa doon sa ganito. Kasi kung minsan, di ba, may pinupost siya na nakipag-usap. Sa producer? Yung ano? Yung crazy Asian. Anong crazy little Indian? Anong crazy little Indian? One little, two little Indian. Four little, five little, six little Indian. Angel? Basta, matuloy sana ang proyekto mo no, sa Hollywood para naman magkaroon ng saysay. Yung pagpapaalam mo dito pansamantala lang sana. Diba? At ano naman ang gusto mo sabihin? Busy-busy yata si James Reid. Mukhang wala namang panahon para sa talent niya. Diyos ko, ito naman. Diba yung mga post-post na parang paparazzi daw? Tapos parang sarili lang photographer yung kumuha. Hindi totoo yun. Magpaniwala ka naman dyan. Diba? Ano ba message mo kay James Reid? James Reid, you just keep calm your whatever you want. Keep calm. Hindi ko na alam kung ano. Pangalan lang pinapalitan niya. Ano na yun? Kung baga sa telepono. Template. Remember your diary is not your thing. Di ba yung mga ganyan? Pag tumawag ka nila. Hindi, naka-template yung, you know, you just keep calm. Ganun. Ano man ang sitwasyon, yes, Chris Aquino, you just keep calm. Naka-template. Ano ba yan? Ay nako, isarado na nga natin si Liza Soberano. Sino ba kasi yan? Sino ba yan? Sino nga ba yan? Sino ba yan? Ay nako, ito talaga. Mula po sa puso na salamat sa ating mga regulars na hindi po talaga nakalilimot at talaga namang nandyan sila lagi na basta meron tayong episode na ipinalalabas. Maraming salamat, Boy Zicaragay, Marichu Formacion Espiritu, Shawnee Sebastian, salamat, Tita Julie Paras, Direk Franny Zamor, ay nako, John and Ching Bautista Silverio, Freely and Lara May Abrigo, at saka syempre ang mga taga-Hainan na hindi nakalilimot, Jojo and Leslie Grace Advincula, at si Mama Noemi, maraming salamat po. Randy Balaguer, Mark Valencia, Rene and Roma De Leon. Talagang ito yung mga marites natin. Saan hospital? Sa Stanford Hospital. Ayan. At syempre, Letlet Cucabo and... At syempre, the most generous woman of all time, Dunya Lily Chua. Pero ang lahat na yan, sa ulado lahat ni Chairman Lala Honor. Ay! Lala Honor! Sinong Lala Honor? Sinong Lala Honor? Okay. Okay na saan. Yan ang hirap pag nakikinig lang. Ulitin mo. Alam mo, lahat ng mga binabati na yan, sa ulado lahat ni Lala Soto, ni Chairman Lala Soto. Ayan. MTRCB Lala Soto po, mga kapatid. Hindi, kabisado niya talaga yung mga binabati natin dito saka sa CFM. Ay, kaya niyang ulitin. Totoo yan. Okay, sino ang magbabato? So, ito na nga ang ating kwento for today's video. Naku, ito na. Isang napakagandang babae na sumikat nung 80s. Okay. Diba? Isang napakaganda. Talagang nung pagdating niya sa industriya, talagang pinag-usapan naman talaga kasi... Binulabog niya kasi kakaibang appeal ang pinakita niya. Ang ganda-ganda niya. In fairness, itas isa to sa may pinakamagandang mukha. Tama. Ayon ako dyan. Oo, pero sa kabila ng pagiging maganda at maamo niyang... Yan yung nakakatakot. Oo nga. Hindi natin alam lahat yung ngayon nyo lang malalaman ito na ako rin nabigla. Ay. Diyos ko, wala sa hinitsa niya, sa mukha niya, na malakas pala itong lumamon. Hoy! Ano naman lumamon? Ano to, babo? Kasi na yun, di ba? Kumain. Malakas, pag malakas ang kumain yun, di ba? OA na yun, lumamon na ang tawag dun, di ba? Pag malakas. Kapag marami kasi na parabang sobra-sobra sa kanyang kailangan, ang tawag doon lamon. Ayun! Ganon ang nararamdaman niya. Kaya ito na ngayon, bulong-bulungan na ito ano? Na mga kasamahan niya. Kasi napapansin na nila na ang ganda-ganda nito, pero bakit ganito to? Malakas kumain. Ang lakas na mama. Napag-isip-isip lang, nagbibiruan na nga sila lahat na siguro may alaga ito.
Ay, alam naman natin yung mga alaga sa tiyan. Ganun ang kasabihan eh, ng mga matanda. Napakatapos mong kumain. Diba? Pagkatapos mong kumain, maya't maya, kakain ka na naman. At kung sana kung konti lang eh, maiintindihan mo, hindi, talagang kain talaga. Ay. Buti hindi siya dumidigay, buti hindi siya naiimpacho. Hindi, nasanay na yata talaga siya. Sanay malalaki na yung bitukan niya. Malaki na. Mabuti na lang, kamo, dati ha, nami-maintain niya ang figura niya. Pero ngayon, kung titignan mo siya, unti-unti na, eto na. Lumulobo na siya. At meron pa akong nalaman na kapag nagpupunta pala ito sa mga handaan, nako, may pabalot din ito. Ay! Sharon. Very Sharon to. At hindi lang yun ha. Uy, linawin natin yung very Sharon to. Baka akala si Sharon, kanta lamang po ng Megastar. Balutin mo ako. Ganon. Ganon. Kung hindi siya magbabalot, dadamihan niya ang pagkain. Ay, ganon. Grabe. Sa gandang yun. Sa gandang yun. Naisip ko nga. Parang yung isang anak ng aktres na nakita natin. Ay. Diba? Ang lakas lumafang. Sino ba yan? Basta lakas na lumafang. Sexy. Oh. Ang ganda-ganda. Ang kinis-kinis. Ay, oo. Oh, nagulat eh. Oh. Kaya nga nung kumakain nga, hindi na ko nga. And to think, ang okasyon, ha? Oh, hindi birthday yun. Hindi anniversary yun. Ah, hindi. Oh, okay, tuloy! So, eto na nga itong napakagandang bida natin sa kwentuhan na ito. Hindi mo talaga pagkakitaan na ganun talaga siya. Pero, bulgar na at maingay na maingay na ang pangalan niya pagdating sa may kain na. Pagdating sa taping, humihirit. Ano yung ginagawa sa taping at shooting? Humihirit ng pagkain. Eh, di ba alam naman natin na limitado ang pagkain doon. Kasi bilang tao, siya hindi laging may pasobra. Hihingi pa siya ng extra ganito, extra ganito. Ay. Extra rice, extra ulam. Extra sabaw. Nagtataka sila, ano ba ito? Wala rin daw pang lapang ito sa house? Parang. Ay, kasi pagka ganun, iisipin mo, siguro hindi ito nagluluto sa bahay. At meron pa daw pagkakataon, may pinuntahan niyan na kaibigan, nagpagkwentuhan, tapos pinakain. Nung may natira pa, naku, nag-dialogue na, gusto kasi ito ni ano? Ay. Ni mami. Ni mami ko. Parang kilala ko kung sino yung pinuntahan niya. Parang kilala ko kung saan. Oo nga. Parang kilala ko yung nag-chismis niya. Parang kilala ko kung saan siya pumunta. Kaya siyempre, nagulat din namin yung kakwento niya. Na maybe, ang dami ng kinain. May take out pa. Gusto raw ng mami niya. Totoo ba? Oo, parang kilala ko yan eh. Si PJ yan nakakalam ng issue na yan. Oo. Okay. Kaloka. Kaya isipin mo, di ba? Hindi talaga ang kadalaman. Walang perfect. Oo, walang perfect talaga. Ano ang clue na pwede mong ipagkatiwala sa amin at kay Tito Manny Garcia? Basta, kilalang kilala siya sa mga salitang binitawan niya nung 80s. Ay, oo. Oh, feel na feel pa naman. Oo, gumagano'n. Taga Wonderland ba siya? Oo. Oo. Oh, oh. Chuchu in Wonderland? Tama. G? Yan! Ganyan! Tapos mag-side view ka. Side view kayo. Ganyan. Your hair. Smells. Hi, Ken. Smells delicious. Paano? I can. Alam mo, burahin na natin itong blind item na ito. Winasak na. Oo. May makakatanggap ka na naman. Paano siya? I can. I can. Sobra ka naman. Alam mo, ikaw na dapat ay BI. No? So, yun yung pinasikat niyang tagline. Ay, oo. Siya naman talaga nakilala ng bongga. Oo nga. Pero mabuti nga yung pinupunta niya, hindi siya pinapaalis kaagad, ano? Sa? Siya. Kasi siyempre katulad niya, kung marami siyang kakain, di ba? Marami siyang kakainin. Sasabihin niya, oy, malis ka na lang. Ay, hindi wala naman. Walang Pilipinong gagawa ng ganon. Sa totoo lang, para pa nga na-appreciate natin pagka gusto yung pagkain natin, eh, di ba? Oo nga. Ano? Alis! Pangalan lang. Alis ka dyan! Alis ganon. Siyempre, wala magsasabi sa kanyang alis dyan. Alis dyan. Diba? Ang sasabihin ay, I can... Pag sinabi sa kanya na, umalis ka lang dyan, sabi niya, I can... Episode mo to, Wendell. Wendell, iyo ito. Alis ka na! Taas mo ba? Sabihin, kung ang dami mo naman kinain, umalis ka na agad! I can... Masa lang yung tubo.
Grabe to. Ay, nako, Tito Manny, bigay na bigay na. Ano ba kasi dapat gawin? Naku, mag-subscribe na po kayo, mag-like, mag-comment, dahil binabasa po namin lahat yan. At pakisama na rin po yung aking pong vlog, Romel Chica Network. Salamat po. Direct Beverly, Berhel. Bawal mag-diet, Direct. At saka, Direct Beverly, nakatataba ng puso yung mga komento mo pagkatapos mo manood ng SNN. Sobrang salamat sa pananaw. Napaka-positibo mo. Mag-iingat ka palagi dyan sa Toronto, Canada. At believe na believe siya kay Direk Tom Nava. Ay, totoo. At saka daw yung ilaw natin, Ali, ang ganda-ganda. Wow. Okay, nabigay. At Jet, Marie, lahat na kayo. Si Michael. Si Mike, si Michael, si Hazel. Maraming salamat sa iyo, Direk Beverly Verhel. At syempre, wala kayong dapat gawin kundi hit yun lang yung bell para magkaroon kayo ng notification, makatanggap kayo ng mga bagong upload na videos ng SNN. At syempre, ito lang ang pakiusap namin sa inyo na dapat ay don't skip! Hindi mo man lang kami niyayaya. Solo na lugas. Dapat yun, pag sinasabi mo yun, gaganoon ka. Para may communication tayo. Okay. O, syempre, ito lang ang pakiusap namin sa inyo na sana ay please? Nauna yung tingin. Please? Don't skip! Naman. Maraming salamat. At syempre, ito po amin to ito. Ang Showbiz Now na official TikTok. Yung parang short namin. Panoorin nyo rin yun. Dahil doon kayo makakuha ng mga paano mag-TikTok? Bigyan mo nga kami paano mag-TikTok. Yung sayaw ng TikTok. Ay, yung sayaw ng TikTok yun. Ting-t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 ing
ko, mga kachika. Sa muli po, maraming maraming salamat dahil nakasabay na naman namin kayo sa biyaheng ito. Pag-iingat po tayo palagi. Pakinggan po natin ang sinasabi ng ating katawan sa sobrang init ng panahon para makaiwas tayo sa dehydration at pagkakasakit. Hanggang sa muli, ito pa rin po ang ating programa. Atin pong lahat ito. Maraming salamat sa iyo, Romel Chica and Wendell Alvarez. Hanggang sa susunod na Showbiz Now! Bye!